ang pagluto ng masarap na laing dito sa probinsya ng Leyte. Please subscribe Worry Explorer. Hello guys, magandang araw. Welcome to my channel. It's me, Waray Explorer. Yan, mangunguha tayo guys ng dahon ng gabi. Yan ang ating gagawing laing. Si Mother Dear ang aking tagakuha ng dahon kasi ako ang taga-video. And nasa likod bahay lang yan ng aming kapitbahay. Pero ang mga team na potensyal, babaeng katuan, ayun guys, bago natin siyang iluto, ang sa amin dito, ginagawa siyang inipit, diba tawag dyan, or pilipit. Kung sa Manila, ay naano lang ito eh, hinihiwa-hiwa or tinatadtad. Sa probinsya kasi pag tinadtad, ano siya, considered as pagkain ng baboy. So ang ginagawa namin ganito, hiwa-hiwain mo siyang ganyan, tapos ikot lang, ikot-ikot, and then ganyan ibubuhol. Same with others, ganyan din ang hanggang sa maubos. Ganyan lang siya, iniikot-ikot, parang ikaw pinaikot-ikot. Charis. Ayan na guys, marami na tayong nagawa. Probusin natin yun. At magkakayod naman tayo ng nyug. Ganyan ang paraan ng pagkayod ng nyug. Ayan guys, kung sa amin ito ay ang tawagin namin ay kabayo. Kung sa iba ang kabayo ay yung tumatakbo. Ito naman sa amin, ang kabayo ay ganito. Ayan guys, ganyan lang. Bali dalawang bilog, anong tawag nito, dalawang nyog ang gagawin naming panggata. Dalawang nyog ang kakayudin at pipigain upang makapag-produce ng coconut milk or panggata. Sulo. They can be, but one it's okay to treat. Can't get down dinos. As likely as they can be, they have ideas. Ayan guys, naisa lang ko na nga ang aking laing upang ito ay mailaga.
Malakas ang apoy ko dito kasi madami kaming panggatong. Charis. Ayan guys, ang nakahalo dyan ay yung pangalawang piga ng nyug. Tapos ito yung unang piga. Diyan ko, hinati ko yung ingredients ko. Yung kalahati, nakasama na siya doon sa sa unang pakulo, and then doon sa pangalawang piga sinama ko upang maging mabango at malasa. Ayan, ang ating anghel ay nadapa, nalaglag kanina kasi naglikot sa upuan. Ayan guys, ang daming panggatong ng aking ina. Kaya masipag akong magluto dito ngayon. Kasi walang problema sa apoy. Ang daming manok ng nanay ko rito eh. At ito guys, multitasking tayo. Lumapit ang aking ina, dala ang kanyang pangkulay ng buhok, pang tina, gawa nga ng puro uban na ang kanyang buhok. Ayan, habang pinapatuyo ko ang aking niluluto na laing, ito naman ay kukulayan ko ang kanyang applyan natin ng ipinagbabawal na technique. Charis. Hindi, ano lang yan, yung black shampoo ang ina-apply niya dyan. Pinapa-apply. Atin kuan usalik para kabot. Hoy, dito ko. Alela, nahulog ang iya ko. Alright, ayan guys, tapos na natin kulayan. Tapos na rin tayong magluto. Ayan, hinalo na natin ang pangalawang piga. At luto na siya. Tadan! Yan guys, tsura pa lang, masarap lang. Pinartneran namin ng bagoong isda na may laman pa. Na pinigaan lamang ng kalamansi. Ito ang napakasarap na dish sa probinsya. Tara guys, samahan nyo akong kumain para malaman nyo kung gaano kasarap ang pagkain dito. Kung gaano kasarap ang niluto kong laing. Maraming beses tayong kumain dyan, beshi. Maraming tayong beses kumuha ng kanin. At naubusan pa nga yung hindi nakasabay kumain. Nakapagsaing ulit. Hindi ka nakalawlaw. Nakalawlaw. Dede, hindi ka na dito mamam na. Adin lawlaw day. Kaon. Dede, mamam na. Hindi yung binagol eh. Bukayo. Ang bukayo. Maray.
Bebe. Tira, nakasabot. Samar man ang kuwan. Pinaka makusog. Tara, ano liwat? Kabis na. Nag-message ang taga-Santay na alas 11:30. Ato na po na yahera. Kung may nasakyan po niya sa Victor. Eh, ano? Patakas. Kaya wala din tatay din eh. Ha? Huwag ya. Oh, pwede din dyan meron suwag. Sumpado man nila. Yung? Anong yung city? Saan? Suporta rin ako. Saan? Ah, bali may ATM ka? Ah, diretso ha. Nakuhaan, bangko mo. Account mo. Alright, after how many badihadong kanin, natapos na rin tayong kumain. Maraming salamat guys sa panonood.